Ayan po mga kaparangis ng bali, sakto, di tayo pumasok dun sa, dun sa site, dun sa paggawa ng paglatag ng bakal dun sa kay Crystalline. Sakto naman, nung di ko pagpasok kasi may parid yung anak ko pala ngayon, sabi niya kanina na sumama raw ako sa parid. Kasi, sila yung mag-aatid nung kay Inang Pinya Francia. Hindi ko alam kung saan niatid yun. Kaya yun, kasama ko yung asawa ko, magmumotor lang kami, bali susundan namin siya kasi kasama siya sa Lair. Ayun na nga sila, nasa palabas na. Time check natin, 2:50. Ayan na. Grabe init. Nasa likuran yung mga DLC. Mag-iipon pa lang sila dito. Anak ko. Bibi. Pagulog niya ni bukong. Basta. Moy. Yo. Ayan, pinasilong ko muna yung anak ko kasi napakainit dyan sa pinagpo-formation nila dito. Itim ka na, tingnan mo yung mukha mo. Pula na. Sanay. Diyan ka muna, kasi wala pa naman yung Ayan na pala oh. Pag malapit na tatawid kita. Mamaya na itatawid kita. Wait lang. Hawakan mga mama. Ako na magbitbit. Inom ka na muna, mamaya pa naman. Malayo pa naman. Wait lang, Josie ha, di ka magpatloy ha. Painumin mo muna. Bili ko muna ng tubig, malayo pa. Malayo pa. Basta raw. Malayo pa yun. Ganyan. Ni. Ano ni?
Joshi, wait lang. Bob! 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 Ayan na, oh. Ginatliat ka ni May Boy to. Ay! Natugad mga kaklase. Ayun na si ano. Mabata na po siya.
Pagod ka na? Ha? Kaya pa? Ay, bayad tabi dawang gansan ko bayad. Kaya pa na? Bidin siya, bidin siya. Sigurado? Hindi mo sakit ulo ko. Smile, smile. Dito na sila. Dito na San Roque. Dito na nila ihatid sa San Roque. Pagod ka na. Magal na. Pagod ka na. Papasok pa ka pala kayo doon. Andito na yung lahat. Daming tao. Grabe, pagod yung anak ko. Layo nung nilakad nila. Yo. Yo. Yo.
Ayun po, nakauwi na kami dito sa bahay. Ano, kumusta yung experience mo dito? Upo tayo. Kumusta yung experience mo na first time mo na magparid na napakalayo? Oh. Napapagod. Papagod tapos ano? Tapos, masakit ang ulo. Masakit ang ulo. Hindi pa yun. Kaya sabi ko sa'yo sana mag-majorate ka na lang. Kasi yung majorate, baton lang yung dala. Layer yung gusto mo eh. Ano? Kaya? Okay lang? Hindi ka na pwedeng umatras na kapatahin na tayo ng gala. May gala na siya. Buti kung mura lang ngayon. Ang mahal nun. Mahal yan? Mahal yun. Mahal yung patahin nun. Kaya di Go lang. Ayan. Go lang nang. Magkano yung patay mo nung gala? Ha? Magkano patay? Ang tagal na yun. 2K. 2K yun. Ito yung gala niya. Ano kasi nag-suit lang sila ngayon ng ano, yung tawag nito. Yung puti lang na t-shirt. Pero nung ano nila, nung buwan ng wika, sinuot nila to. Kaso di natin na-vlog kasi nandun nga tayo sa site. Ito siya. Nasuot niya natin isang beses. Bagong bago. Okay na? Biba! Nagbiba-biba sila. Si Greg. Ayan! Yun po yung dahilan kaya di tayo pumasok muna. Siyempre, gusto ko rin makita na na kasama sa Magkulakat ko. prosesyon yung anak ko na siya yung tumutugtog. Sila yung nasa nasa unahan. Ayun yun. Kaya di tayo pumasok kasi bilang isang ama, tapos makita mo yung anak mo na ganun na. Ba? Di ba ma? Oh, tsaka ano, Oo. buo ay sa 6 o 5. Ano? Ay, parang 6. Ano? Sa Bato South. Bato South? Yun yung gagamitin. Ah, Kaya, 5 o 6? 6 ata. Basta sure ako sa ganyan 5 or 6. Kasama pala kayo. Baka malayo yung parid doon. Alain natin ang ating tindahan, doktor. Ayan po, hanggang dito lang ang vlog na to at maraming Kasi- salamat. Siyempre, Habang bata pa, syempre, mag-make ng mga memories. siyempre. Saka Ano. hanggat may YouTube, ma-upload natin yung mga video niya kung saan Tsaka, saan. Makita pa rin pagdating natin. ng panahon, Hmm. mababalikan natin yung mga ganyan. Hmm. Yung, Ayan po. yung pagbablog, Ano? it's all about memories. Yun. Hindi yan. English yun ah. Pera-pera lang. Hmm. At, bye-bye. Ayan po ang Little Malo vlog na to at maraming salamat. Yun, siyempre, Viva la Virgen! Viva! I love you to all viewers, I love you to all sponsor. Shoutout sa lahat may sponsor. Ayan po, bye-bye!